Yan po no, mga tulits, doon na sila. Sige po, ingat po. Doon na po sila at ano na mga tulits. Dito lang tayo. Hindi tayo pwedeng sumama. Pwede akong sumama. Sama sa tingin mga tulits. Ayan o. Andun na sila. Dito tayo uli. Yun, bali ano sila lahat. 7 sila lahat mga tulits. Alright. Ayan, bali 7 sila. Andun na, bumaba na sila doon mga tulits oh. Alright. Yo. Ayan. Okay po no, mga tulits, balik na tayo sa sasakyan natin. At Are you ready? Yo, what's up mga katulis? Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, mayong buntag Philippines, mayong buntag madlang people. Magandang umaga po. Andito naman po tayo ngayon sa area kung saan po tayo naghatid kahapon. Andito tayo uli. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga katulits no. Dito tayo ngayon sa barangay Siwa-Siw East. Ayan. Sa bago at napadaan sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe and on notification bell para updated kayo sa mga susunod nating gagawing vlogs mga katulits. Today is Wednesday ngayon mga tulits at tawag nito isang araw na lang mga tulits sila'y matatapos na sa kanilang gawain dito at kami ay uuwi na rin kami ng Quezon City Friday po ang balik namin sa Quezon City mga tulits no. Alright, magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kayo ng mundo at sa ibayong dagat. Alright, let's go. At dito naman po tayo bago tayo bumalik doon sa barangay hall at tayo'y mag-ikot-ikot muna dito sa paligid. Alright. At yun na nga no, doon sila pupunta matulit sa taas na yun. Yun po yung meat mass. Ayan sa itaas. Kitang-kita ba na? Isusum natin matulits. Alright. Yung meat mass, kanila po yung pupuntahan at kanilang dadaanan. Lagpas pa dyan matulis ang kanilang pupuntahan. Ayan. Dito tayo muli at uling sisilipin ang taniman ng palay. O diba? Maliit lang to siya matulits pero pag ma-harvest to, magandang ano na to matulits. Ayan o, yung palayan. Ang oras po natin ngayon ay ano na pala matulit, 6:30 na pala ng umaga. Ayan o, 6:30 na. Tayo'y dito muna. At ayan o matulits. Ito ulit yung puno ng sampalok. Malaking puno. Ayan o. Alright. Ito puro sampalok. Yan, maliit lang to na puno. Okay po. Yan o mga tulits. Kitang-kita nyo po ba yung karabaw? 3 karabaw dyan o mga tulits. Ayan o, 3 karabaw. Ayan. At merong ibon o. Yung ibon mga tulits o. Nasa taas o. Ang dalawa. At yung mo yung paligid ng bundok may umuusok. Ayan, umuusok mga tulits. Alright,
Ayan ang paligid. Ito yung may ano dito mga tol. So may yung dagami, pero may ano pa yan, may palay pa yan mga tol. So naka ano muna yan, iniipon pa muna, basta ka na siguro nila yan anuhin, giukin ang tawag yan dito, basta sa amin giukin. Kung walang di makina, paalang ang ginagamit, giuk ang tawag, giuk. Yun po yung mitmas mga tol. So alright, ayan, mitmas, medyo malayo din yan mga tol, sa kanilang lalakarin mula doon sa kung saan natin sila binaba. Ayan. Alright. O, yung karabaw. May karabaw dyan. Okay po, no? Matulis, ang ganda talaga dito sa probinsya. Ang problema lang sa probinsya, matulis, yung hanap buhay, or dito masipag ka, di ka magugutom sa probinsya. Ang problema lang talaga sa probinsya, matulis, yung hanap buhay, kapirahan. Yun lang po. Alright, pero sa pagkain, walang problema dito sa pagkain mga tolits. Okay po, balik na po tayo doon. Yun mga tolits, no, mag-ikot-ikot tayo ulit dito sa area. Dito na kami kahapon at ngayon ay mag-ikot-ikot tayo ulit dito. Punta tayo doon sa kung saan tayo nagpunta kahapon. O diba mga tolits, dito tayo ngayon, ikot-ikot tayo. Yun. At same pa rin yung area ng ating lalakaran, at tayo'y lalanghap ng simoy ng hangin at sariwang hangin. Ayan o mga tolits, at dito pa rin tayo, no, lakad-lakad tayo ng konti, parang exercise na rin mga tolits. Medyo masama yung ano natin mga tolits, medyo kahapon pa ito, medyo nag-LBM po tayo. Di ko alam kung ano po yung nakakaano sa akin, dahil nung isang araw di naman ako kumain ng yung aking kinain na hapunan ay ulam lang. Baka di ko alam mga tolits kung anong nakakadali sa akin. Medyo nag-LBM tayo, medyo hindi maganda yung ating sa ating tiyan. Alright, dito tayo ngayon at maglakad-lakad ulit tayo dito sa paligid, at parang exercise na rin ba mga tolits. At dito lang po tayo makapag-lakad-lakad. Masarap kasi maglakad-lakad dito mga tolits. Unang-una, sariwa po yung hangin at malamig ang panahon, no? Ang ano mga tolits, ang ano ng hangin, parang nangangagat ang lamig. Dito rin tayo kahapon, at lakad-lakad lang tayo dito ng konti. Ano ako doon mga tolits, doon sa area na yan, pupunta ako doon, at para maano natin kung hanggang saan tong kalsada. Yung ito mga tolits, yan, yung medyo nakaway, hanggang dyan lang yan sa may bahay kubo o ano ba yung nandyan. Ito di ko alam kung saan ang ano nito, kung saan yung hanggang saan tong kalsada na to, pero kayang-kaya po to ng sasakyan. Hindi naman siya maputi, kahit maulan nga dito mga tolits, kayang-kaya to ng sasakyan dahil hindi naman siya maputik at mabato naman yung kanyang daan. Siguro matubig to pag maulan, di ba? Ito lang tayo, yan yung kalsadang paway, hanggang dyan lang yan mga tolits. Alright, ito may mga paradahan nga dito ng kuan, yung kubo-kubo na yung paradahan lang siguro ng mga tricycle, kung ano, tricycle, motor, at saka may simento dito. Dati siguro yung court, basketball court mga tolits, kaso yan may nakita tayong ring na natumba na. Yan siguro ito ano na lang to,
bilaran nila ng palay yung area na ito mga tolits. Ayan o, simento, basketball court to mga tolits, kasi may mga bakas na guhit-guhit. Ayan, ito lang tayo at dito tayo, lakad-lakad tayo dito mga tolits sa paligid. Ayan o, may naririnig tayong nagmumotor. O diba, yo, yan, nagmumotor o. Morning. Ayan mga tolits, titingnan lang natin nito kung medyo malayo-layo na tong aking nilakad mga tolits, pero okay pa rin. O diba, yung tingnan mo yung paligid mga tolits. So alright, o diba, ang maririnig mo dito sa side na ito ay mga huni ng ibon. Ewan ko lang po mga tolits kung maririnig nyo yung huni ng ibon. Okay po, at punta na tayo doon sa unahan. Punta na tayo dyan sa unahan konti mga tolits. At may nakita akong karabaw doon, at may lumalapit sa kanya na puting ibon. Tawagin sa amin ay tabon. Hindi ko alam kung anong tawag yan dito mga tolits. So yun o, yun o, yung lumilipad. Aha, siguro yung dyan. Oh, may ano dito mga tolits, may nakita tayong umuusok-usok. Ayan o, mahaba, maano pala to mga tolits, layo-layo pala tong ano na to. Oh, tingnan nyo mga tolits, malayo-layo pala tong ano ng kalsada na ito. Malayo-layo, tingnan mo. Oh, di ba? Malayo-layo pa. Tapos may nakatambak ditong palay, siguro sa kanan nila, ano yan o, yan o, palay mga tolits. Meron pa yan, halos kahaharbis lang siguro yan mga tolits. O yung paligid o. O di ba mga tolits, masarap talaga manglanghap ng hangin, sariwang hangin dito sa gubat ho, yung mga tabon o mga tolits ho. Alright, o mamaya konti. Ayan po no mga tolits, balik na tayo, lakad-lakad na tayo doon mga tolits. Ayan, lakad-lakad na tayo. Alright, ayan, na tayo, lakad, balik na tayo mga tolits, balik na tayo doon kung saan yung ating sasakyan iniwan. Medyo malayo-layo na rin po itong ating nilakad, kaya balik na tayo doon sa sasakyan natin. Okay, let's go. Alright, sarap maglakad-lakad talaga dito. Ang lamig ng hangin at sariwang hangin. O di ba? Ito tayo, balik. Alright. Ayan. Ganun pa rin mga tolits ang ating gagawin dito sa barangay na ito, at tayo ibabalik doon sa mismong barangay, at tayo'y doon maghintay sa kanila dahil doon sila bababa. Malayo na rin daw kasi mga tolits pag dito pa sila babalik, malayo daw sabi ng mga guides. Siyempre sila po yung taga rito, alam po nila kung talagang malayo, pero mas maganda na doon tayo magtambay sa barangay hall, kung saan po tayo tumambay kahapon, doon sa basketball court. Doon tayo tatambay uli. O diba? Ayan. Medyo ano rin ang ating boses ngayon mga tolits, medyo sinisipon din tayo dahil
sa init ba, init ng panahon at malamig. Oh, di ba mga tolits? Alright. Oh. Ang ganda ng ano dito mga tolits. Maganda yung paligid dito. Yung ano ba, hangin ba? Naano ko sa hangin. Lamigin ako matulis, pero pag ganitong sariwang hangin, masarap siya lang hapin. Sariwang sariwa. At wala kang maamoy na kung anong amoy. Ay, ano kaya yung amoy na yung hinahanap ko mga katolits? Oh, hindi ba yung napakagandang oh. Babalik na tayo doon. Babalik na tayo doon mga katolits, sa kung saan yung ating sasakyan. Alright. Lakad-lakad tayo ulit dito sa paligid-ligid. Yan. Alright. Oh. Palayan oh. Yung palayan mga tolits oh. Ayan. Palayan dito sa ating kanan. Ayan po. Morning. Oh. Salubong lang tayo. Salubong lang tayo. Morning po kuya. Nangangagat ba to? Ah. Ayan po no mga tolits, may aso na ayaw ng ibang tao. Ayan o mga tolits oh. Ang ganda talaga ng palayan mga tolits oh. Right. Ang ganda talaga titingnan yung palayan mga tolits oh. Ayan oh. O diba? Ang ganda tingnan. Taba-taba. Green na green hanggang doon oh. Hanggang doon paikot yan mga tolits, hanggang doon sa ating pinanggalingan may mga tanim din ng palay doon. At tayo'y dito lang at tatambay at maglakad-lakad. Alright. Oh, di ba ang ganda ng kapaligiran pag ganito ang ating makikita. Alright. Nakakamiss kaya yung buhay probinsya mga katolits. Tayo'y lumaki ng probinsya, pero dito na tayo sa Manila at dito po sa ating kumpanyang kasalukuyan. Tayo'y magpapasalamat dahil kung saang lugar po tayo nakakarating, nakapunta at nakakabiyahe, at ganito po ang ating makikitang mga lugar na kung saan po kami naaasahin. At muli ako ay magpapasalamat sa Yason Family Upper Sioux. Kung wala po ang Yason Family at Upper Sioux, at tayo'y hindi makakarating sa ganitong lugar. Yason Family, maraming salamat po sa kanila ni Sir at Ma'am, sa kanyang mga anak na si Louie, Nikki at Lex. Ayan po, Yason Family, maraming salamat. At ako'y nakabalik. Ano mga tolits no, dati po talaga ako nilang driver ng Yason Family. Tayo'y umalis at tayo'y nakita muli at kanilang pinabalik. Nakita po tayo ng ating boss na lalaki sa social media at tayo'y tinawagan at tayo'y kinausap at na kung pwede bumalik. Pero ang ano ko dito mga tolits no, yung una ay ano pa lang ako dito, on call.
on call, pero sa tingin po nila ay siyempre dati na po nila tayong kilala, dati na po nila tayong driver, at tayo'y pinabalik nga at dinawa ng regular hanggang ngayon po, mga tolits. Mula nung bumalik tayo, naka 4 years na po tayo mahigit, mga tolits, no? Mula pandemic pa tayo nandito sa company ng Upper Sioux, at hanggang ngayon ay tayo'y nandito pa rin. Alright, at malaking tulong po ang Upper Sioux sa aking pamilya, at tayo'y may trabaho hanggang ngayon. Okay po, at tayo'y yan po, mga tolits, balik na po tayo sa barangay. Atras tayo, atras avanti tayo. Alright. Alright, let's go. Balik na tayo, mga tolits. Doon na tayo tumambay sa barangay Siwasiw East. Ayan, kinding. Okay po, let's go. Medyo sumisikat na ang init sa ating kanang bahagi, mga tolits. Alright, diba? Kukuha muna tayo ng konting dito, mga tolits, video. Tabi muna tayo sandali. Diba? Tabi muna tayo. Sandali lang, mga tolits, ha. Yan o, mga tolits, dyan tayo galing, dyan sa yung doong may bahay dyan, at dito tayo muna sisilip lang po muna tayo dito, mga tolits. Maganda kasing kuna ng video yung ganito, mga katolits, na ating makikita. Diba? Doon yung mitmas, kitang-kita pa rin dito yung mitmas. Dito tayo ngayon, mga tolits, at ipapakita ko po sa inyo yung paligid dito. Diba, mga tolits? Alright. Yan na. Okay po, no, mga tolits. Kitang-kita po yung kabundukan dyan. Ayan. Diba, mga tolits? May puno dyan, mga tolits. Ayaw ko kung anong tawag yung puno na yan. Hindi naman yan niyog. Ayan, hindi naman yan niyog, mga tolits, yung puno na yan. Ibang klase yung niya doon, yung sa dulo. Ayan, hindi naman niyog. Diba? Alright. At may puno ng mangga. Dito tayo. Kuha lang tayo ng konting dito, mga tolits. Andun yung ating sasakyan. Nandyan, nakaparada dyan. Alright. Ayan lang po. At kuha lang tayo dito ng konting clip. Yan yung mga dito, yung palay, yung basakan. May mga tubig na, siguro pinapatubigan niya nila para kanilang araruhin. Okay po, no, mga tolits. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, balik na tayo sa sasakyan, mga tolits. Balik na tayo sa sasakyan. Ayan. O nga po, mga tolits, nilalagyan na nga po nila ng tubig yung basakan, dahil na nga to, araruhin to, mga tolits, dahil po may na dito, may tagod. Yan, may tagod na. Ayan po yung itatanim, mga tolits. Yan, bali dalawang kahon tawag yan sa amin, mga tolits. Yan, dalawang diba, dalawang kahon. Kaya nilagyan na nila ng tubig yung na yan, yung palaya na yan, dahil
siyempre araruhin na yan para tataniman. Diba? Marami-rami na rin to matulit. Siyempre alam ng mga uuma mga tulit sa kung ilang sako yung itatanim nila dyan sa kanilang taniman na palay. Kaya ganito yung inano nila yung ano yan matol, si palay yan, tapos pinapatubo nila, yun din yung itatanim. Tagod tawagin sa amin, tagod. Ayan at yun na nga balik na tayo dito sa sakyan. Doon na tayo tumambay sa barangay hall ng Siwasiw S. Ayan. Alright, let's go yun. Yan, tara na, let's go, balik na tayo. Balik, punta na tayo ng barangay. Pag-ibig, bakit ka di parihas? Ano ba ang nagawa? Yan na tayo. Daming dito matulit sa ilan yung ating nakikita ditong karabaw, dalawa at isang baka. Yan may baka at may karabaw. May karabaw dito sa ating kanan at baka. Kaya kita ba yung baka? Hindi yata kita. Alright, na tayo. Kaso lang yung mga baka nila mga tulits dito medyo manipis ang pangangatawan. Yan, hindi pa sila hindi pa sila tabai na baka. Manipis ang kanilang pangangatawan. Alright, dito na tayo sa sementado na po ito. Ayan. La bandera may nagsasampay. Alright. Ayan mga turits. Hindi pa pala ako nagkape mga tulits dahil late na po yung gising natin. Hindi tayo nakapagkape. Ayan, at hanap na lang po tayo ng tindahan dito na pwede tayo magkape. Sa tindahan. Ayan, tatawid tayo ulit dito
tulay na maliit. May ilog naman dito mga tolits, kaso lang yung ilog na to ay konti lang ang tubig. Ito lang oh, konti lang tubig dito. At doon na tayo. Hanap tayo ng tindahan doon. Magkakape tayo. Tayo ni Kuya sidecar. Tabi-tabi kayo dugi. May mga dugi. Alright. Kumbaga sa ano mga katolits, malapit tayo sa mga kabahayan, Kabiasnan. Kabiasnan, malapit tayo. Kaya ayan, bilisan pala natin ng konti. May tricycle na kabuntot sa atin. Baka nagmamadali yan mga tolits. Sabihin, ano ba yan? Bakit ang bagal-bagal mo? Ayan, dito tayo. Dito na tayo sa court, sa barangay Siwasiw. Dito lang tayo. Tambay tayo dito mga tolits. Ayan. Alright, dito tayo tambay tayo dito. Uy, ba, sarado yung bakod. Tayo dito lang tatambay tayo dito muna mga tolits. Magkapi-kapi tayo dito, baka may makapagkapihan tayo. Alright, kaso wala man akong barya. Kipuno mga tolits, maya na lang. Mga tolits, no, dito tayo sa court. Dito tayo ngayon. At ganda ng ating paradahan. Dito rin tayo pumarada kahapon mga tolits. At walang kainit-init yung ating sasakyan na ito. Nakaano tayo sa bubong, di ba mga tolits? Bubong ng barangay Siwasiw. Yes, dito sa court. Ayan, at sisilip tayo ulit dito mga tolits, dito sa paligid. Ayan di ba mga tolits yung kabundukan. Ayan, at meron nga doon pong meron nga doong tawag nito, nagpatubig ba, nagpapatubig. At dito lang tayo ngayon mga tolits, at maghintay tayo dito hanggang anong oras sila makakarating mga tolits. Alright, magandang umaga sa inyong lahat. Yun, magandang hapon po. Andito na po sila mga tolits, nakababa na sila. Nandyan si Kuya, acting guide. Nandyan po si Carla. Nag-abot ng mga bayan nila sa araw na ito mga tolits, no? At yan po, may mga estudyante po dyan na nagpa-practice ng sayaw para sa kanilang junior, senior, GS prom. Ayan mga tolits. At yan nakaano lang tayo ngayon mga tolits, naka voice over dahil po may tugtog at tayo'y makapiright, kaya nag voice over lang po tayo. Ayan si Carla at yung dalawang guide, at nagbabayaran na yan sila sa kanilang araw ngayon. Alright mga tolits, ayan tuloy lang tayo. At yan po sila at mga estudyante.
Sa ano yan mga tolits, no? Sa Friday na po yung kanilang GS from ng Integrated High School ng Barangay Siwasiw East. Ayan mga tolits. Alright. Yun ang paligid. Andun yung ating mga RE. Ayan. Ito po yung bumaba, si Kish. Ayan, ang nagsasabing chicken lang yan. Ayan na si Kish. Si Carla. Ayan na si Kish, sexy at maganda. Pero walang kaartihan yan mga tolits pag umakyat sa bundok. Kanyang ang tawag doon sa pag-akyat ng bundok, chicken lang yan. Yan na si Kish. So, diba? Sexy yan mga tolits. Alright. At pabalik na po kami, pero bago po kami bumalik ay makikipag-usap pa yan sa kapitan. Alright, let's go. Yan si Case at si Carla nakipag-usap sa kapitan at nagpapasalamat. Ayan po, no, matulits, hanggang dito na lang tong ating vlog. Kami ay babalik na sa accommodation. Yan po, thank you for watching. Bye bye.